Ay, parang tubig. Kaya pala sabi niya, i-mix daw ng maigi yung liquid niya. Para siyang matubig, guys. Unlike sa iba na para siyang... Hey, Fam! Welcome back to my channel! But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today, guys, is magkukulay ako ng hair. Wala lang, gusto ko lang i-share. Kasi first time ko itong gagamitin. Ngayon lang ako magkukulay ng sarili kong buhok. Kasi kahit dito sa bahay, ako nagkukulay paminsan-minsan. Pero may nagkukulay sa akin. Kinukulayan ako ni Jonah, kaya ni Jessa. O kaya nila tita ko. So, ngayon, ang gagamitin ko, guys, is this one. This is the eye color. Ayan, na hair dye shampoo. Ito yung triple color. Hindi ko alam na hindi pala lahat ng eye color ay ganito. Kasi pati yung cashier kahapon, hindi nila ma-enter yung barcode niya kasi hindi niya alam kung ano to. So, meron siyang, kapag in-stay mo daw siya ng 15 minutes, ayan, magiging brown-black siya. Tapos, kapag 30 minutes, magiging caramel brown. Tapos, kapag 1 hour na, magiging caramel blonde. So, dun lang tayo sa caramel brown. Kasi, tingnan nyo guys, oh, open natin ha. Ang dami kong white hair, no? As in, guys, ang dami kong white hairs. Ilang taon pa lang ako. Ano ba naman tong jeans namin? Puro white hair naman. Wala pa akong anak, besh. Na white hair na ako. Ganito kadami po yung toxic na pasyente ko. Bawat white hair ko, ni-represent na niya yung mga toxic na pasyente ko. Meron siyang gloves na nakasama dito. Nakadikit na sa likod. Pero sana dalawa. Isa lang? Ay, dalawa. In fairness naman sa kanya. Dalawa. Itong 30 ml daw is good for people with short hair. Hindi naman short yung buhok ko. Pero ang ano ko lang naman is dito lang naman sa taas. Dito lang naman sa taas. Pero tingnan natin. Okay, so hinanap ko pa talaga guys yung mga ganito ni mama ko. Lagayan niya. Tingnan niya naman yung suklay niya. Kawawa naman. Bungi na besh. Parang... Ayan, nakapaganito na ako. Naiwan to ni tita ko eh. Kaya, kala mo professional na taga-kulay. Ito, mimix ko lang tong 30 ml. Ay, parang tubig. Kaya pala sabi niya, i-mix daw ng maigi yung liquid niya. Hala, kinakabahan ako siya. Pag to, hindi umoke ha. Pag nagpicture ako ha. Mali pala yung ginawa ko. Dapat dito lang pala. So nga. Mali, besh. Mali ang ginawa ko. Dapat pala itong side lang. Tapos kukuha ako sa kabila. Pag natapos na, ganun pala dapat. Ay. Ay. Lagyan ng aking muka. Para siyang matubig, guys. Unlike sa iba na para siyang yung liquid niya, yung parang malapot. Ito, parang tubig talaga siya na konting lapot lang. Ako naman guys, hindi ako masyadong maarte kahit black na yung roots ko. Okay lang sa akin. Wag lang yung may puti. Kasi yung mga puting hair ko talagang lumulutang pa sila, yung mga maliliit, ganun. Ang bilis humabog ng buhok ko. February lang na anuhan to guys, nakulayan as in. Hinaba na. Parang isang dangkal na yung hinaba niya. Pinagalitan ako nun ni tita ko kasi nung Feb, nagpapatouch up lang ako ng roots ko. Neng, sabi niya sa akin. Ang pagkukulay, hindi roots lang. Kasi kung roots lang, iba na yung kulay ng dulo mo sa ano? Sa roots. Ganyan siya. Kasi para nga daw nag-iba na yung kulay ng dulo ng hair. Ganon. Dahil nga sa tagal na rin, diba? Ganito ko na. Pang short hair lang talaga to. Okay pa naman yung gustong-gusto ko nga tong kulay ng buhok ko sa dulo niya, guys, eh. Kung hindi lang talaga dahil sa hindi lang talaga dahil sa, aking mga white hairs, di pa ako magkukulay talaga. Hey guys, so natapos na po yung 30 minutes na waiting time. Medyo makati siya. Parang, alam mo yung parang bumubula-bula na parang makati. Ganun yung feeling.
And upon checking, parang hindi niya nakulayan yung mga white hairs ko. Ito may white pa ako dyan dahil hindi ko lang na-applyan. Can you see that? Tanggalin na nga lang natin. Hey guys, so medyo nagdadry na po yung aking hair, pero in fairness sa kanya guys, ngayon, parang walang nangyari parang nagsayag lang ako ng kulay. Andyan pa rin naman yung mga white hairs ko. Ba yan? Binunot ko na lang sana. Siguro kailangan, ay, ewan. Black na lang siguro, tapos papatungan ng brown ulit, ganon. Ayan. Andyan pa rin, mga white hairs ko pa man din, nasa harap talaga sila, ang bongga nila. Ewan ko ba, nag-work naman to kay mama ko. Ba't sa akin, hindi. Anyway, magkukulay ulit siguro ako after a month or 2 weeks, ganun. Depende kung makalabas ako. So, yun lang guys, yung isang ganito is 60 pesos. Kapag short hair kayo, pwede na yung isa. Pero I suggest dalawahin nyo na. Kasi, hindi siya masyadong nagkukulay kapag mga white hair. Pag ganito yung buhok ko naman kasi may kulay na siya dati. Nakulayan naman niya. Yun nga lang kasi yung mga white hairs, hindi niya talaga na nakulayan na maging darker ulit yung mga white hairs. Ayan. Kulayan naman niya actually yung roots ko. Kasi kita ko naman nag-brown yung dito ko. Yun nga lang. Yung mga white hairs ko yung problema ko. So, I don't suggest na pangkulay nyo to sa mga lola nyo, sa mga mami nyo na may white hairs. Probably, sa mga lang, kapag black pa yung hair nyo, mga ganyan, pwede nyo na siyang gamitin. Tsaka mabango siya sa buhok, in fairness sa kanya. Very easy, ang bango? Very easy din niya to use kasi meron siyang gloves. Pwede mo lang iganon, tas ganyan. Yung waiting time nga lang kasi, hindi rin siya makati guys, ang unang nilalagay. Pero yung while waiting na medyo mag-dry up na siya, yung 30 minutes na inantay ko, ganon. Yung parang bula-bula niya, parang medyo kumakati, parang naririnig ko, parang ganyan. So, yun lang. Pero all in all, okay naman siya. Yun nga lang, hindi siya pang white hair. So that's it guys for this video. I hope you enjoyed watching this one. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. And of course, i-follow mo na rin ako sa aking Instagram and on my Facebook with the name Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye!